be. Para sa kinadumaan mga kamay na para bang hindi makuha na bilakid yung maraming ano. Sige. Uragon hanay po, sanay pakinggan yung ito. Sana maraman nyo kung bakit ito ang totoo. Marami natulungan sila at marami nasambayong alam mo kapag sa aking bumanat at mga mata. Sila lang yung magaling, hindi ko makuha na. Ano ba yung dapat na gawin? Bakit ang gato? Marami natulungan na. Mamayang bakit nagkagat po mga mag-aral? Marami talaga, di ba? Kahit mga taon nahirapan, maraming kapansanan. Sila ay tumutulong upang malaman ng kabataan. Marami talaga, kaya sabihin na ito. Bawat mga tao, ito ang simbolo. Sinasabi lang nila ang Talaga nahihirapan ako. Kakamang ko yan, kasi sinasabihan ako. Skating na mo, nagkikaya ako. Ngayon, kalpintero na ako. Sikap pa ako din sa makaangat. Kasi dyan tayo pag nagkatarapos yan. Kaya tingnan mo mga anak ko, nakapag-aral, paabot yung panahon, magiging professional yung mga bata na yan. Kasi importante yung edukasyon, yung pinakaunang edukasyon, kaysa sa material na gamit. Diba? Tama. Siya ay na. Bring it on, yo! Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, ang video po natin ngayon ay bibisahin po natin si Felix. Ayan, si Felix po, siya po yung gumawa ng bahay ni Padi-Padi. Talagang nakita natin yung kagustuhan niyang makatulong din kasi talagang magsimula sa materyales, sa paggawa, sa trabaho. Wala siyang iniisip kundi talagang makatulong din. So, maaga pa lang andun na, kahit gabi na, andun pa rin, nagtatrabaho pa rin. Kasi gusto niya din talagang makatulong. Kaya naisip ko, i-vlog ko din kasi talagang narinig niyo naman yung kwento niya. So nakiki-extension lang siya sa bahay ng kanyang biyanan dahil wala nga din silang mapuntahan. So kaya sabi ko, i-vlog ko siya baka sakaling matulungan po ng ating mga sponsors. So may dala tayo ditong bigas. So bibigyan natin sa kanya. So yung bahay nila dito sa likod ng simbahan. Hindi natin alam kung alin dito. Ano ba na ni Felix? Ha? Ay, ito na. Kakagising lang ni Felix. Mukhang pagod na. Ay, wow. Galing naman ng mga batang ito. Oh. Ang dami. Ang dami. Asa yung bahay niyo? Yun, ini. Yan po. Ito? Ayun ba? Yan po kay Kimama yan. So bahay ito ng mga magulang nyo. Tapos nag-extension lang kayo dito. Ito lang yan. Wala na. Ang init naman dito, Nix. Papasok nga. Ay, sus. Di, ang init. Buti na lang may electric fan. Kusina to ng ay sala to ng mga magulang mo. Kaso nga lang, Yan lang sa mga. Kaya masindang yun ang talagang inuko. Tayo ni kaya, tayo na hamag. Ang bagyo ko bagay niyo. Kaya ito pala yung bahay nila. Dahil nga kapos talaga, so doon muna sila natutulog. So, para safe nga naman. Kasi kung dito, saan kayo matutulog dito? Madami-dami nga talaga. Sino yung panganay? Ito. Anong pangalan mo, boy? Alex Asor po. Alex? Iyo po. Ikaw? Arne Asor po. Pangilan ka? Pangatlo po. Pangalawa? Ikaw, be? Ano pangalan mo, be? Ano pangalan mo? Ana po. Tawa yan sa sobrang dami, di na alam kung anong pangalan ni... Ano ba talaga? Samantha o Ana? Samantha. Samantha. Ikaw, be? Darlene po. Darlene. Ang pangilan ka? Hello. Apat. Pangapat. Ikaw, be? Ivy po. Ivy. Pangilan ka? Pantulo po. Pangatlo. Ikaw? Ako po si Ana. Wow. Ikaw po si Ana. Cute naman mga bata yan. Pangilan ka?
Ito panlima. Ilan ba ito lahat? 7, madami-dami nga. Pero believe ako sa mga anak mo ah. Marunong magpo, marunong mag-bless. Kailangan talagang may pinag-aralan ng mga bata. At tuturuan mo dito, hindi nagkapag-aral sila. Marunong sila maggalang sa tao. Tama. Siya si Kuya Felix, si ate, Basyon po. Salvacion. Lagi po kami nandito sa bahay kasi mahirap po pag nandyan lagi sila sa labas kasi ngayon, pandemya. Mahirap magkasakit. Wala pa nga kami pera. Pag nagkasakit pa sila parang mas mabuti dito na lang kami kasi may maliit pa ako. Kaya nga, ang init-init pati ngayon na. Yung ibang nakikita ko, Kuya Felix, na mga pamilya, lalo pag marami, halos hindi maasikaso yung mga anak. Madungis, madumi. Pero ito mo yung mga anak mo, lilinis. Lahat sila, Kuya Felix, nag-aaral. Yung lang, yung 5 lang. Yung 3 hindi pa. Sino yun? Tinuturuan Ito. naman yan, kahit maliit pa rin. Kung Tinuturuan dalawa, hindi maliit pa. Ilan taon na yung pinakapanganay? Ilan taon ka na, boy? 16 po ako. 16 siya. 15 po. Ay, yung pinakabuso. Ilan taon yan, te? Isang taon pa lang. Isang taong. Oh, may balak pa ba sundan yan? Wala na po. Wala na. Mahirap na kami sa buhay. Tama na yan. Tama, anak. Mahirap yung maraming anak. Sila pinapabayaan. Yan ang the best. Kahit ako talaga naghihirap. Kaya nga hindi ko maayos ng bahay. Yun nga po hanggang sa pagkain lang. Wala na. Oh. Tapos sabi ko parang hindi tayo magkakaon. Hanggang sa pagkain lang. Pag-aaral nila okay sa akin. Sabi ko okay lang niya. But at least may edukasyon sila. Yung pinakaano ka. Ako saksi din talaga guys sa kasipagan ni Kuya Felix kasi talagang hindi mo yan makikitang tumambay. Pag pumupunta yan sa amin, alas 8 pa lang. Uwi na. Sakit niya ang ulo ko. Ah, Sakit kasi ulo ko. Hindi ko nakatrabaho. yan, notice lang kasi talaga siya kailangan niyang magtrabaho ng araw-araw para matustusan yung pangangailangan ng mga Talaga. anak nila. Linggo wala akong pahinga. Talaga. Ikaw Felix, Kuya Felix, ano yung pangarap mo sa mga anak mo? Pangarap ko sa mga anak ko, makapag-aral sila. Tapos ito, yung dalawa, gusto mapulis daw yung dalawang. Sige, Pulis? gagawin ko yan kahit sakit ng kamay ko eh. Okay lang. Kahit yan, paparalin ko yan. Ayaw ko yung kamangin yan. Ayaw ko makasumasa sa mga anak. Oo. Mahirap ngayon ang panahon. Kumusta naman yung mga anak mo, Kuya Felix? Ayos naman, mga ano na sila. Nag-aaral, nag-ano sila. Nag-mudyol. Ano sila parang, kaya sila, hindi naman sila nagugutom. Ang problema lang ang bahay talaga namin. Bahay lang Hindi talaga. namin to, sa simbahan to. Wala kaming lupa. Ah, sa simbahan to. Oo, ba't yan? Kaya wala yan. O, paano pag pinalis kayo dito? Wala, di wala. Walang mabuta. Squatter. Gahanap ng bahay. Ayun. Sikap. Kaya dapat makatapos sila. Yun ang sinisikap ko sa kanila. Pag nakatapos sila, saka kami makakahaon. Oh, yan mga bata, nakita yung yung kalagayan niyo ngayon, no? Magtapos kayo ng pag-aaral para hindi habang buhay ganito yung kalagayan niyo. Ikaw gusto magpulis? O, paano mo maabot yung pangarap mo? Ano may gagawin yung paraan? Sumikap lang po sa araw-araw kahit mahirap po ang buhay. Kailangan po natin pag may pangarap, sumikap. Para maabot ng pangarap, kailangan natin sipagan para makatapos tayo ng pag-aaral kahit mahinat lang tayo, kahit wala tayong perang masyadong Tama. Kinikilabutan ako guys doon sa mga sinabi niyo. Mag-aaral tayo Sa sa akin yun eh. Ha? Naglilibor na. Sinasama mo sa trabaho? Naranasan yan eh. Sabi ko, tingnan mo, nasa bubong tayo. Di ba mahirap na? Payong tayo. mahirap po talaga. Oh. Naranasan niya eh. Yan, naranasan din niya. Ikaw nagtatrabaho ka din, sinasama ka ng papa mo. O, ikaw nung gusto mo din pulis. Iyo po. O, paano mo rin maabot yung pangarap mo bilang pulis? Sipag lang po ng pag-aaral. Mag-aaral ng mabuti. Yan. Yan. Tama. Tama, mag-aaral lang mabuti na eh. Ikaw ba, ano pangarap mo ba? Gusto mag-artista? Opo. Sa showtime. Ano kung may sumayaw yan? Ha? Sige nga, patingin nga ng sayo ba? Sige. Sige nga, paano pagparo-paro Jay? Dito. Sige. Paro. Oh, may beatbox ba? Oh, wow, mga talented pala itong mga ba.
Oh, sige, be. Para ba sa kinadumaan mga kami na para bang hindi makuha na bilaran yung maraming ano. Sige, sige, sige. Uragon hani po, sanay pakinggan yung ito. Sana maraman nyo kung bakit ito ang totoo. Marami natulungan sila at marami na sambayong alam mo kapag sa aking bumanat at mga mata. Sila lang yung magaling, hindi ko makuha na. Ano ba yung dapat na gawin ba? Ang gato, marami natulungan na. Mamayang bakit nagkagato mga magaral. Marami talaga, di ba? Kahit mga taon nahirapan, maraming kapansanan. Sila ay tumutulong upang malaman ng kabataan. Marami talaga, kaya sabihin na ito. Bawat mga tao, ito ang simbolo. Sinasabi lang nila ang bawat simbolong inalis sa mundo na para bang saking bilarin nawawalay. Mga kamay na para bang bilarin nawawalay. Uragon hanay pinaka-the best. One na yes pero and I can never possess. Kahit nagagat ko na para bumukha ang assess sa mundo to. Sanay pakinggan nyo ang awitin na ibinigay. Lahat ng tao sa mundo ay inalay. Sila ay masaya, masahaya ng tao. Maraming tinulungan sa bawat mga tao. Simbolong inalay. Pakinggan nyo po. Siya ay na. Break it down, yo! Talented pala ito eh. Rapper kasi aralan mo. Nagkanta sa Pa sa isip ko lang po yan, sa isip ko lang po. On the spot yan, hindi ba? Wala po akong sinusulat. Pa sa isip ko lang po, kung ano naisip ko po, yun lang po sinasabi On ko the po. spot. Ano lang po kasi? Ako nga, hindi ko maisip-isip yung mga sasabihin ko, pero siya on the spot. Ikaw, ano naman yung talent mo? May talent ka ba? Pagkaingin ng iyong mga mata, handa ng managinip kasabay sa paglipad ng aking diwa at pag-ibig ng hangin patungo sa lugar na kung saan maaari kang tawakan. Kapin ka ang reyna ko, ang hari ng kaharian at sa pagbilit wawala, pilitin magpigilin ko, wala akong magagaw upang isang katulad mo na sa bintana sinisilip makasama makausap ng hindi na pinipilit dahil sa alam ko na mundo natin magkaiba. Susundo ka na ng gapon na mag-coach ay iba at nag-iba ang mundo. Wala nung di sinasadyang magkabanggaan at ng hulog pintos nung sinasadya pa at kabibigay pa lamang ng boyfriend mong mayaman. Ngunit sa iyong mukha ay may lungkot na di malaman na tila tinatago ng iyong mga ngiti na hindi lang sa bintana makikita kang uli. Ipagpatuloy niyo yung mga talent nyo ha. Yari kasi mga high school kasi yan. Kasi balang araw yan yung aahon sa'yo sa hirap. Kinikilabutan ako guys oh. Bakit? Meron dito sa amin. Hindi, yung sa mga ano nila. Grabe, napakaswerte. Napakaswerte nyo. Ang swerte nyo Kuya Alex dahil... No. Pero diretso yung kahit nagkakamang ako. Oo. Kaya talaga nahihirapan ako. Kakamang ko yan kahit sinasabihan ako. Bilis nga, tingnan mo, nagkikihakot. Ngayon, kalpintero na ako. Sikap pa ako dito ka hanggang makaangat. Kasi dyan tayo pag nakatarapos yan. Wow, talagang... Eh, nakikita mo na hindi biro First yan. time natin guys makakuha ng ganitong tutulungan na talagang yung mga bata, mga talented. Wow. Magaling kumanta yan. Kantahin mo Sino? yung kanta Ito? mo. Oh, eh. Oh, talaga. Mga talented. I let my soul fall into you. I never thought of right through. I felt for every word you said. You made me feel I needed you and forced my heart to think it's true. But I found I'm powerless with you. Now I don't need your wings to fly. No, I don't need a hand and holding mine this time. You held me down, but I broke free. I found a love inside of me. Now I don't need a hero to survive, 'cause I'm here to save my heart. Napakaswerte Kuya Felix. Ate, Basyon, napakaswerte mo. Yung mga anak kang napaka-talented. Wala masabi, wow. Yan talaga, importante kasi edukasyon. Kaya nga, Bago yung tapusin yung pag-aaral bago yung nyo. bahay. Tapos, ipakita nyo yung talent nyo. Hindi naman kinakayo yung talent kasi Oo, kailangan ipakita mo yung talent natin mo. para makita ng lahat ng tao na talented. Depende kasi yan. Pag tinago mo yung talent mo, wala. Tama. Mapapala. Oo, tama. Ako kasi wala akong talent eh. Nang ikaw ay dumating, nadama. Ang fix back yan. Kaya nga, ang galing mo naman. Oh, dahil dyan, ayaw ko na sana tapusin to kasi ang saya. Napakasaya. So, ito may kalating sakong bigas. Tapos, Salamat po. may 3,000 dito. Galing to kay Ma'am Edwards. Oh. Maraming salamat po, Sir Edward, po sa tulong niyo po sa aking pamilya. Malaking bagay na po ito para po sa kanila. Okay, Salamat, Abi kay Joy po.
ko. Mayayain talaga ako. Marami na pasagtawag sa muya. Ayan. Wala lang po. Pero yung ikaw mahihain ka, pero yung mga anak mo, hindi. O, ikaw, anong gusto mong sabihin dun sa nagbigay ng tulong? Salamat po sa tumulong po sa amin. Okay na, masaya na po kami kahit po konti lang yung mabibigay ko sa amin. Okay lang po, at least po, masaya na po kami kahit po, mahirap lang po kami. Okay lang po sa amin. Masaya po pag nagsisimula sa mahirap kaysa mayaman po kasi marami kami na experience po sa Tama. bawat mga Tama. bawat mga galaw. Oo. O, ikaw, anong gusto sabihin? Maraming salamat po sa tumulong sa amin. Sana po marami po pong tumulong sa amin. At nagpapasalamat po ako sa inyo dahil natulungan po kami. Maraming salamat po sa tumulong sa amin. Kahit tayo naghihirap, basta ang anak hindi nagugutom, kahit kung hindi mo kaya, kahit ang trabaho mo, okay lang. Nagkikapot tayo ng panahon. Ito, nagsisimot to. Sisimot yun dyan. Napupulot ng Scholar nga dyan sa private sa Sena ito eh. Ayaw niya. Bakit? Scholar yan kasi naawa yung binagaran siya naawa. Sayang na. So sana guys, matulungan po natin sila. So pang-araw-araw nila. Lalong-lalo na po dito sa bahay nila. Ayan, hayaan mo pa kakausapin ko para mabigyan kayo ng tirahan niya na. Binyag niyan tay. Good. Lahat, may mga restaurant na lahat yan. Lahat? Restaurant na lahat yan, bunyag na lahat yan. Restaurant na lahat yan, wala kang ganyan. Galing mo naman. Yung iba daming mga anak pero hindi nila halos maasikaso eh. Bako Roy, talagang tutok ako sa kanila. Kaya tingnan mo, hindi ako tumatambay, Oo. hindi ako umiinom, hindi ako sigarilyo. Oo, nakakabilib talaga to. Walang bisyo si Kuya Felix kundi nga lang. Sabi ko pag tinulungan ka, dapat sumikap ka naman. Oo, hindi yung pag tinutulungan ka. Tinulungan ka, wala nang pagkain. Marami nang tutulong. Pangit. Dapat pag tinulungan ka, magpangat ka rin para diretso ka. Pagtapos ng tulong siya, wala ka na. Ako nga, kahit hindi tulungan, hindi naman kami nag-ano. Oo. Wala kami. At least hindi kami nagugutom araw-araw. Kahit bumabagyo rito, takot talaga kang bagyo kaya wala kang bahay. Sus, Maria Jose. Palagi na pa kami dadasal araw-araw. Araw-araw yan, nagdadasal na. Tinuruan pa kanya pa eh. Tama. Mas papa yan. Oo. Sa amin dasal araw-araw para po. Palagi. Disgrasya. Oo. Dahil maraming pangarap na dapat dasal lang talaga. Para pumasok na grasya, kung trabaho ng trabaho, kulang naman panalangin mo. Dapat pag ikaw nagtatrabaho, dapat unahin mo muna siya. Kahit anong oras hindi tayo nagutom. Kaya nakalata naman yata kayo, araw-araw ko nagtrabaho, di ba? Pero siya nagbibigay. Hindi wala ako nagbibitaw ng pera. Gusto ko yung mahalaga. Hindi ako nagbibitaw ng pera na, ay, bili ka ng bapuls, bili ka ng maganda-ganda, pangit. Bili mo yun, talagang Pinaka-importante. yan, importante pagkain. So araw-araw, walang may kasakit sa inyo, mayroon kang bibili ng gamot. Sabi sa kanila. Sabi ko, ma'am, sakit na niya akong katawan ko, man, nagkakalata na, parang bagsak ng katawan Hindi kasi araw-araw ka nagtatrabaho. Which is mali naman talaga na araw-araw ka dapat magtrabaho. Kaso no choice ka, kasi nga maraming Pero minsan magpahinga ka din. Anong may advice mo, Kuya Felix, may advice mo dun sa mga nanay, mga tatay, na tulad sa inyo yung kalagayan? Oo, yung sabi ko sa kanila, kahit naghihirap tayo, alagaan nila mga bata, kahit magtiyaga sila sa trabaho para hindi magutom bata, iparestro nila. Kahit kunti-kunti lang, hindi naman iyan kasi pag kunti-kunti lang yung tiyaga lang. Kasi pag may tiyaga ka, may darating na naman. So, ang ganito na mo mga anak ko, nakapag-aral, paabot yung panahon, magiging professional yung mga bata na yan. Kasi importante yung edukasyon, yung pinakaunang edukasyon, kaysa sa material na gamit. Diba? Tama. Yan, So kung pag natapos mo ng edukasyon, pwede ka na ay, mas makabili. mabilis ka makaangat. ng material Bilis na yan. ano. Mabilis yan. Kasi Diba? may mga professional na yan eh. Oo. Babahayan ka na. Ito yung magulang, alam kung ano yung gagawin sa mga anak. Ang trabaho ganito lang, naghahakot ako. Hindi, huwag Tiyaga, mong nilalang lang kasi dugot pawis mo yung pinuhunan mo para lahat. Hindi ako nahiya. Kumita. Hindi ako nahiya mayaw sa tayo. Vlog okay, totoo naman talagang pinapakita ko sa kanila niya. Nga, kaya wala naman akong inaabot. Sahod ko wala. Oo. Oo talaga. Talagang Kung sa kaya mga anak ko, Puro lang talagang pagkain. Kamuna ng pag-asa ko. Oo. Aabot yung panahon. Magpapakita natin sila sa sarili kong sikap. ngayon lang tayo naka-encounter ng ganitong pamilya. So dapat sila guys tulungan. Sana maraming tumulong sa kanila. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Maraming salamat po pala kay Ma'am Edwards. Thank you po sa 3,000 pesos na bigay niyo po para sa pamilya ni Kuya Felix.
Ayan. So maraming salamat and God bless po sa ating lahat.